Hey, magandang umaga po mga kabayan. Morning! Nandito po uli kami ngayon. May ride kami ni Brother Freddy. Ano temperature? -12 yata eh. -12 Windchill. No, hindi ko alam. Oo. Tingnan eh. Oh, pero malamig. Malamig eh, naka-gloves oh. Magi-snow po kasi mamaya bukas. Eh sayang naman, napakainit pero sunny pero malamig lang. Nangangagat. Eh, sayang yung panahon. Kaya magbabike muna kami para uminit yung aming pakiramdam. Sayang naman. Mountain bike. Malamig talaga.
nakita.